Basic! Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Babad. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go.
Sige. Ayan. Ayan, go! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So, dito kita babarilin. Sa gitna. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Sunod na salita ay halgam bilang. halgam bilang. Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay ano? Hanggang sa muli. hanggang sa muli.
Kakaiba Sa kasi. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye. Oo. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's...
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Kagabi, nag-declare ang presidente ng State of National Energy Emergency. Sa totoo lang po, kaming mag-asawa ay hindi po nakatulog. Nagka-anxiety, gustong mag-panic buying ng grocery pero walang pang panic buying. Panic lang. Ano po ba dapat kong gawin? Ako lang ba ang nakakaramdam nito? Hay nako, tambala, nakaka-anxiety na kaming mag-asawa. Tulungan niyo naman po kami. Alam mo, hindi ko alam kung paano ka tutulungan, kundi pag-anin na lang siguro yung araw mo by of course, lagi ka nakatutok sa Love Radio, mga paborito ninyong kanta, mga OPM na magaganda, mga kulit na mga DJs. Pero pagdating sa kung papaano ang gagawin, kanya-kanya talagang diskarte. Oo, lahat kasi tayo nakakaramdam ng krisis. Totoo. Maski po kami, sa totoo lang. So, ito na lang siguro pampalubag loob. Hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyan. So, ano sabi ng asawa mo sa'yo? Ano, ng alin? Alin regarding doon? dito sa Alin doon? Ang dami niya sinasabi. Sa krisis, anong mga adjustment? Ay, ito nakakatawa. Sabi ng anak ko, nag-comment, sabi niya, it's a good thing. Sabi niya, it's a good thing that dad is the one that's handling the money. It's a good thing that he's a budget officer. Sabi niya kagabi. Sabi ko kaya bakit? Kaya hindi ako nagtanong pero nagdere-derecho siya. Sabi niya, because imagine, if it was mom, it's all for shopping. Nakakaloka! Kita mo? Tapos amin ka magtatanong, sa akin ka magtatanong kung anong dapat gawin, di ba? Pero yun yung katotohanan dyan na, di ba, sabi nga nila, pag maiksi ang kumot, matutong mamuluktot, di ba? Pag maiksi ang kumot, hindi yan kumot, bimpo yan, di ba? So kung bimpo na lang ang meron tayo sa ngayon, hindi naman ito forever, wala naman pong forever. Yun lang siguro yung pwede naming sabihin, bukod sa pampalubag loob na hindi lang ikaw ang nakakaranas ng ganyang klaseng anxiety or stress or panic or nag-worry. It's not just you. It's everybody. Lahat po tayo at hindi lang Pilipinas ito. Correct. Kasi minsan may isip natin, hala kasi yung Pilipinas, ano yan, state of the, ayaw nang mag-comment. Basta mga ganon. Basta yung mga ganyan, may isip po, pero hindi eh. When you search social media, makakita ka rin ng iba't ibang klase ng content na iba't ibang klaseng bansa, may mga sari-sarili din silang eksena about the oil crisis, 'di ba? Thailand. Nakita mo, meron ako nakita mga videos na grabe yung pila sa mga gas station kasi ang sabi may kakulangan, 'di ba? So hindi lang Pilipinas. So 'yun, number 1, hindi ka lang mag-isa. Number 2, lahat tayo pinagdadaanan nitong krisis na ito. Number 3, hindi lang Pilipinas. It's I think I would say na worldwide na phenomenon to. Number 4, feeling ko mas mahirap yung health crisis. Kasi yung talagang paralisado yung lahat. Oo, kasi remember COVID? Correct. At ang health crisis, health pong pinag-uusapan dito ha. Ito ngayon kasi, hindi, ang kalusugan po natin ay hindi at stake. Correct. So kung ano man, madami tayong mga pwedeng magawa para magtipid. Mamamaluktot lang muna tayo. Kung bimpo lang ang meron tayo, ito lang muna. And tandaan, nalagpasan nga natin yung COVID. Yes. So, and it's a health battle. Mas mahirap po yun. Feeling ko mas mahirap yun.
So ngayon, I think malalagpasan din natin Ayan. ito. Sa ngayon kasi sa crisis na ito, it's more on tatapyasin yung mga bagay na hindi na kinakailangan. Yes. So adjustment. So Correct. mauuso na naman yung FH, 'di ba? Mga work from home na. May bagong WFH ngayon eh. Oh, ano 'yan? Walk from home. Oh, may ganun. Oo. Totoo. Lalakarin mo Correct na lang. ka. Meron nga may mga kanina ba 'yun? Nag-send sa akin yung asawa ko ng mga yung scooter, yung pambata, yung pang scooter, electric scooter ba 'yun? Yes, oo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, wala lang option. Malapit lang naman daw kasi kami. Siguro parang hindi na din talaga imposible. I mean, kasi ihatid ka pa, pwede ka na oo, mag-scooter. I mean, yun yung mga bagay-bagay na pwedeng adjustment na gagawin, Yes, 'di ba? Natatandaan ko meron po kami isang dating DJ dito, si Robin Shena, na I think bago pa mauso yung healthy, siya na yung naunang nagbibisikleta galing sa kondo niya sa Taft. Taft ba yun? Nagbibisikleta siya papunta dito kasi kung tama lang yung oras para hindi masyado mainit at tama yung daan, kakayanin talaga eh. Kaso nga lang ninakaw yung bisikleta. Yun nga lang ninakaw. Merong ganon. Tsaka kaya nga sabi ko din sa asawa ko, madaling bitbitin yung scooter. Ayan. Iba na lang adjustment. So, ganon, mag-a-adjust na lang. Ngayon, kung ano yung ibig sabihin ng state of energy, yung crisis, ganyan. Hindi ako masyado maalam. So, hindi na para sa amin manggaling. Correct. But it's important, mga kabisyo, na magbasa po tayo mula sa mga legit news sources. Kasi there's no use na magpapanik tayo dun lang sa shinare na content ng kumare mo. Actually, itong pagproklama ng state of emergency crisis, ibig sabihin, may gagawin ang pamahalaan. Yan. Pwedeng fries freeze. Pwede. Sana yung hindi natin alam kung hindi natin alam. Hindi, wala kaming alam. Bobo kami sa mga gantong bagay. Sila ang mas may alam. Actually, ito na nga yung parang feeling ko. Feeling ko lang na dapat na gawin ng mga government agencies na this is their time to shine. For example, SSS. Example lang to. Anong mga pasabog po ninyo para sa mga kababayan ninyo? 'Di ba? Yung pag-ibig. Yan. Ano bang mga pasabog natin diyan? Baka may mga pasabog ang GSIS diyan, 'di ba? Na ganon to help the Filipinos, 'di ba? Tapos tayo din, mga individual na wala naman tayo sa posisyon, wala naman tayo sa wala tayong capability na gumawa ng great things or mga grand things. In our own little way, pwede nating tipirin ng electricity. Pwede tayong pwedeng mag-start sa ganon na lang talaga, disiplina lang talaga. Katulad kaninang umaga, online class yung mga bata. Nagulat na lang kaming lahat na yung mga gadget nila for school, walang charge. Yung pala kagabi, pinatay ng asawa ko. Saksakan, yung tawag doon, yung saksakan, pinatay niya, yung extension cord. Kasi nagtitipid. Kasi yun eh. Let's be extra intentional. Ano ba yung gagawin natin? Okay, kunyari, mas lagi kayong kumakain sa labas or may ganito kayong mga bala. Kaya nga 'di ba sabi daw nila sa darating na Holy Week, wala daw masyadong magta-travel kasi wala namang pang-travel. Totoo, ang mahal ng gas. Ang mahal kasi ng gas. Simple lang eh. Nagdoble siya. 50% ang kanyang itinaas. So, mahirap na talaga. May mga ganong pagtitipid. Parang parang pumalo siya ng 120% ang pagtaas eh. Pero maganda yung na-take kanina na pinapakinggan ko na ni Congressman Toby Chanco na kasi ngayon ang tatanggalin is yung excise tax. So ang excise tax daw is mga around sa 55 pesos, sabihin natin mga 6 pesos siya. Ay, kala ko 50. Pero ang laking bagay din naman. Pero ang dapat daw tanggalin kasi talaga yung VAT. Kasi 12% yun eh. So parang halimbawa, dami ng numbers. Yung brain ni Nicole Ayala nagko-close. Kasi yun nga, di ba? Halimbawa sa 55, 6 pesos sabihin natin. So edi 49. 128. 128 na ngayon. So kung tatanggalin mo ng 12%, magkano tatanggal 15 pesos. So kung 120 na yung ngayon, yung presyo,
less mo na 15 Oo. pesos, ang laki ng ano Kakaltasan. Kaya nga itong VAT ang tatanggalin. So yun na nga, ito yung nga sinasabi ko na sana magpakitang gilas na lahat ng mga Oo. ahensya. Ayan. Kasi kailan pa natin to, minsan lang to, alam mo kung titingnan mo to sa POV ng positibo, this is my time to shine. Ano bang pwede kong gawin? Ito na yun yung kapag ka-crisis ang bayan, ang mga kapwa ko Pilipino, ako mismo, ikaw na nagtatrabaho dyan, for example, and you have a high position, di ba? Ikaw mismo, may krisis yung pamilya mo na lang isipin mo. Ayan. Kunyari, On your own capacity, yun na ano lang. kaya mong Correct. i-adjust? Hindi na lang dito sa buong bayan, 'di ba? Huwag mo iasa sa sa gobyerno. Ganyan. So gagawa lang tayo. We just hope and pray na magpakitang gilas yung mga government agencies kung ano man yung mga pwedeng itapyas or itulong. Let's just hope and pray na mangyari. Pero kung hindi man, sanay naman na tayo na mamaluktot Correct. 'Di ba? So sanay naman tayo na mag-a-adjust. Parang katulad lang ang pinakasimple nga pwedeng explanation diyan is yung pag alam mong may scheduled na water interruption. Hindi ba mag-iipon ka? Una yung pag-iipon, pangalawa, hindi ka magko-conditioner. Kasi sorry po, Diego Bandido na hindi makarelate. Hindi ako makarelate. Sabi ni Diego, nakita ko yung blanco mukha niya, kaya sorry na agad, diba? So, hindi ka na magko-conditioner kasi ang conditioner, matagal siyang mabanlaw. So, kailangan maraming tubig. Diba? So, pag ganun, yun yung adjust, correct, diba? Yun yung pinakamaraming buhok kasi ni Diego sa ilong diba? So, yun yung adjustment na pwede mong gawin. Diba? So, para siyang water interruption. Na pag may scheduled na water interruption ng ilang araw, ano yung ginagawa natin para magtipid? Diba? So, ganun din. Ito naman po is, crisis sa crudo. I-limit yung mga travel na hindi namang kinakailangan. Necessary, ganyan. Ayan. Yung mga gastos na unnecessary, diba? Yung mga basta yung mga ganun. Tapos parang feeling ko it's really important na intentional tayo pagdating sa pagiging extra understanding sa mga tao sa paligid. Yes. Kasi hindi po tayo pare-parehas ng paraan ng pagtingin sa krisis Yung iba panic mode na talaga tapos nagsistay na sila sa panic mode at hindi mo naman sila masisi. Correct. Pagka nakakabasa ka, nakakapanood ka, napapanik ka rin naman kasi talaga. Yun naman yung katotohanan. Meron din naman yung mga ibang tao na mga in denial. Oo, pwede din. Parang kami po na parang kaya yan, carry yan, di ba? Hindi ako ang mantra ko dyan. And I think it would be effective kung tingin ninyo, one day at a time lang. Kasi isa lang. hindi nga natin inakala na isang araw magkakaroon ng ganito So, ibig sabihin, wala talaga nakakaalam ng future. So, one day, let's take each day at a time. Ito munang araw na to kung paano natin tayo survive. Ganyan. Tandaan nyo po na survive po natin yung COVID which is a health crisis buhay natin yung nakataya. Plus, ang kagandahan ng ginawa ng COVID sa atin mga kabisyo, natuto tayo dun sa work from home setup. So actually, marami nga mga opisina hindi na bumalik sa sa on-site So kung kailangan lang din nating magganyan sa work from home at adjust, hindi na bago sa atin yun. Posible po yung mga kumpanya mag-a-adjust din kasi skeletal, pwede. Yung kung tataas din naman ng kuryente, correct, diba? So tatamaan din lahat Lahat talaga may tama. So ang kagandahan dito mga kabisyo, nakapag-prepare na tayo kahit papano. So one day at a time lang. Tama. Kasi matagal na kami may tama kaya parang feeling namin sucks lang. Madali lang to. Diego Bandido po. Nicole Yala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. Oo. Ang hirap. Pero ang ganda mahirap naman pero siya Kaya nga parang imaginein mo, Jegs, kung yung mga government agencies. Ito, pasabog kong help sa Pilipino. Kaso nga lang parang ang hindi, bagal imagination. Daw ng Imagination ang bagal daw ng Pero ang ganda kanina ng explanation ni siya kasi nag-explain ni Toby Chanko. Oo, na kung itawid mo ng tama. Na kung 12% yung tatanggalin yung VAT, is malaki talaga siya Ramdam siya. Mararamdaman mo kaagad. Kasi pag excise tax, maliit lang. May sinasabi yung mga lumang namin to stocks Hindi na pwede namin itong bawasan kasi binayaran namin to. So paano mo nalaman ngayon kung bago o luma yung stocks? Wala tayong way to find out. May way to find out kung bago o lumang stocks, titikman mo. So kung pag VAT automatic daw tatanggal talaga. Plus kasi magandang explanation na pag tumataas yung presyo, mas tumataas yung VAT, mas kumikita yung gobyerno. So ang question dito is, sino mag-a-approve niyan?
yung mga Kapitbahay boss. namin. yung kapitbahay po naming It does make sense. Sabi ko, oo nga, So, Hindi, so kung lumalaki yung presyo, tumataas din yung VAT, kumikita yung gobyerno. Bakit hindi na lang tanggalin para hindi mahirapan yung tao? Kasi Pero yung kapitbahay natin kasi yung mag-approve niyan. kasi Ano? wala. I love my life. Gusto ko malagpasan tong Kaya crisis ayaw na namin to. sa AM. FM lang kami. Correct. Hanggang dun lang. FM lang. Kasi feeling ko pag nag-AM tayo, marami tayong magiging kalaban. Hindi pa man din tayo minsan nag-iisip pag nagsasalita. Di ba? Kaloka. Pero yun, sana, this is the time na mag-shine. Na maramdaman ng talagang taong bayan yung na para bang, kasi okay, there are contents na nakikita ko na alam isa recently, sabi niya, hindi ko maintindihan. Pilipino siya na nasa, obviously Middle East kasi parang may mga bomba-bomba sa likod niya. Galakad siya eh. So sabi niya, hindi ko maintindihan. Pag ako nanonood ng news, parang feeling ko mas magulo pa sa Pilipinas kesa dito. Samantalang dito, in fact, may mga iba na nagmi-meeting na, ganyan. Kumaga, pero bombahan ng eksena pa rin, ha? Kumbaga, di ba parang yung mga nanonood sa atin from the Middle East, na sa gitna ng lahat, nakakanood ka pa ng tambalan. Na tumutunog na yung mga sirena doon na di ba? Pero nakatuto ka sa tambalan. So parang feeling ko, yun yung gusto natin na ma-achieve, na kahit na crisis, chill ka lang. Kasi ang alam gobyerno mo, andyan. yes, para yung alagaan ganon. kayo. Kaya yun yung sinasabi ko na sana magpakitang gilas para naman maramdaman ng mga Pilipino, chill, dadaanan lang namin to, malalagpasan namin to. Sinasabi kasi ng iba nakita ko na may nagde-declare na sinasabi ng spokesperson na walang krisis. O yun nga ang pero sinabi, parang biglang nag-declare. ng Paano ba, guys? Kaya nga, ayaw namin pag-usapan. Ayaw na lang namin. Kasi, ayaw ko na lang mag-comment kasi gusto ko talagang malagpasan tong krisis na to. Alam mo yun? Yung maikwento ko sa mga susunod na mga tambalan segment after a year. Let's say after a year. Na, guys mga kabisyo, mga tambalanisa, isipin mo, kaya na, kung ano man yung pinagdadaan mo, kaya mo yan kasi nalagpasan mo nga yung COVID, nalagpasan mo yung energy crisis, yung parang World War III na eksena halos dahil tayo ganyan. Correct. Di malalagpasan mo rin to. Ayan. Ayan na. Ayaw, Ano po kami, non-political po kami. Ang titingnan lang namin yung mga facts, yung mga nangyayari. Ayan, nasabihan na naman tayo ng toxic positivity. Well, para sa akin, toxic positivity still is, in a way, positivity. Kahit na hindi naman natin sinasabing walang problema eh. Kasi meron naman talaga. Yeah. Kaya lang, it's really just choosing na to see the brighter side of it. Ganon. As a strength coach, diba? Although siguro, itong nagsabi na to na toxic positivity, baka hindi niya kasi strength yung positivity. Yan, positive. Hindi siya yung ganon eh. There are some people na dahil strength nila yung positivity, like me, strength ko siya, hindi siya mahirap para sa akin, na kahit na medyo, kumbaga, pagtabi-tabihin yung mga kunyari 5 tao na may strength na positivity, tapos yung 4 hindi. Si positive girl talaga, makikita niya talaga na posibleng magkaroon na malalagpasan natin to. There's always hope being pero positive. Yung dun sa 4, hindi naman ibig sabihin nun na grabe naman kayo, hindi nyo na nakakitaan. Hindi lang talaga nila strength yun. Kaya hirap nilang tingnan yung positive. Correct, diba? correct. So, ayoko yung word na toxic positivity actually kasi ako lang yun ha. Kung gusto nyo yung word na yun, edi kasi go. hindi talaga toxic ang pagiging positive. Kasi pag nasa positive side ka, there is always hope. Isipin mo, kung nasa negative ka, parang wala, tatanggapin mo na lang, it is what it is. Diba? So wala ka nang gagawin. Wala. Submissive ka na sa mga nangyayari. Actually nga, kung wala ka nang gagawin, tapos tinanggap mo na lang, parang feeling ko, na rin siya eh, in a way, may isip ko pang positive kasi hindi ka naman nag-aklas, hindi ka naman so wala lang. Anyways, mahabang usapin yung toxic positivity na yan. Siguro baka kaya lang din ako dyan, sensitive lang din siguro kasi parang for the longest time
tinatry natin na pasayahin ang napakagulong world. yes. So kung iba-brand pa siya as toxic, yung positivity na yun, ano na? 'Di ba? Ano na kung brand mo pa as toxic yung positivity na yun? Wala So, lang. there's- It's just ako din there's no such toxic positivity para sa akin. para sa akin. That's us ha. Kung para sa inyo you go, di sige, we also respect Yes, that. oo. It's just that nandito lang din kami siguro sa industriya na because it's entertainment. Titingnan na lang namin yung good side. Wala na lang kaming kaysa naman yung Kasi kung- nakakapangit. Oh my God, pag matanda ka na tapos puro ka pa negativity. Oh my gosh, pabulok ka na mabilis. Kasi kung sasabihin mo yung toxic positivity na sinasabi na yan, ito yung, you're talking about a person or an idea na laging may pag-asa, laging may hope. And there's nothing wrong, di ba? Wala namang masama doon, di ba? Walang mali doon sa umasa ka, di ba? Sa hope. So, ang problema lang kasi dyan kuminsan, yung sa hope na yan, nilalagay mo sa sarili mo na yung solusyon sa'yo. Oo. Kaya nagkakaroon ka ng disappointment. Kaya the best thing to do is, hope mo yung, God, ikaw na bahala. Ikaw na to, Lord, Ito na nangyayari. Nalagpasan na namin yung dati. Oo. So, Yan. Ay, ganon. Ano to? Approve. Tama naman kayo. One at a time lang. Isipin muna natin ang isang araw. Di naman natin alam kung anong mangyari. Yes. Totoo. Ganun naman. Hindi naman natin sinasabi na okay lang yan. Wala. May problema kami, nararanasan namin Correct. yan. Sabi ko sa iyo eh. Ako sana nga ma-approve yung ina-applyan kong motor. Tingnan mo, 'di ba? I mean, yun yung mga adjustments na tinatry nating gawin. Sana nga kailangan mo ba ng COE? Kasi kailangan yun, 'di ba? Ako nga sana mabigay na din yung COE sa akin kasi may tinatry din ako i-loan. So, 'di ba? Yun lang naman yung gusto natin na let's try to make of what we have. Make use of what we have. Ito lang yung meron tayo. Lakas ng loob mag-loan. Kahit Yan, tama. diba? Yung bang mga ganon. Kasi, Tsaka yung one day at a time. Tingnan mo, Jigs. Who would have thought na pagpasok ng taon, 'di ba? 'Di ba lahat tayo parang very very excited tayo about hype tayo. 2026, Yes, ganyan. Who would have thought na March, first quarter pa lang may ganito ng Ekla Barba. Correct. Walang makapagsabi. Kasi like yung adjustment na iniisip namin ngayon, kung pipilitin namin mag-gas, parang nagma-monthly na rin din ako ng motor. Diba? Yan, yung computation na ganyan. So, kung kukompute namin, parang nagma-monthly ka na lang ng motor, di kumuha ka na lang ng motor. Diba? Plus, pangarap mo pa yun. Oo. Tsaka, higit sa lahat, si Diego Bandido, nauna na po, may helmet na. May cover na ako ng motor. Sorry, hindi na siya Since basta. last year pa. Sorry, tawag dyan, manifest. So, sabi ng isa si Naldsky, pasahin natin ang araw para solve na siya. Ako nga, ma-shoutout lang sa radio station, solve ng araw ko, di ba? Hindi naman lang hindi naman kailangang, it doesn't take much para to make your day. Di ba? Ganon. Oo. Anong gusto mong reply dyan? Chares! Basta ganyan. we'll pray for you. Ayun, dun sa nakakaramdam ng ganyan. Kasi hindi rin po maganda yung pakiramdam niya na yun. Nag-struggle din po siya eh. So siguro we need more prayers for those kinds of persons na nakakaramdam ng ganyan. Parang hopeless na kasi pag ganyan eh. Imagine mo positive, sinasabi mong toxic. Toxic mo naman, ha? Hindi mo inaano na may problema talaga. Oo naman may problema pero problema tas papangit pa ako, hindi na. Kasi the word toxic itself is negative. Correct. So parang siya hindi siya cognitive dissonance ang tawag dyan na hindi nagtatama, hindi aakma yung paniniwala. Sorry. Ayan. Ayan. So we'll pray for you, Kitty Zai. Ayan. Na mabago yung perspective mo. Na mabago, na maging ayos, ha? Kung hindi, mabubulok tayo na maaga. Tama. Ayan. O siya? Alright. If maganda siguro yung public transport natin, lalala kaya ng ganito yung crisis natin. Baka hindi rin. Kasi syempre, pagka kasi maganda lahat magko-commute. Di ba nga sa Japan, isa sa mga favorite na nalaman ko doon even before is that even the presidents and CEOs of companies co-commute sila. Actually, kanina nakita ko dumaan sa newsfeed ko yung BBC News, parang Philippines is the first country to declare state of emergency and blah blah blah. Taray, Bibo.
Kasi nga sa iba, Oo, hindi nila hindi masyadong pa. kasi nga may option yung yung maganda yung public transport nila possibly. But although, hindi pa kasi ako ulit nagko-commute, no? Although, kunyari, yung isang araw nakita ko yung content ni Rocky na nag-bus siya. I think okay naman yung sinakyan niya. Tapos madami naman ding maganda. Yung mga trains natin Yes, are already good. Oo. So pwede rin talaga siyang option. Hindi nga lang siya as bongga as sa ibang bansa na mas may urban planning, 'di ba? Pero isipin mo na lang, at least nauna naman tayo sa pag-declare. Chares. Huy, tigil na nga natin to. Sinukuliyahin na po yun. Ito na yung sinasabi natin, hindi tayo pwede pang AM. Hindi talaga pwede pang AM, Diyos ko. O, 'di ba? O, tingnan mo. Eto. Balik commute na si M1A 97S. Ayun. Kasi those are the ways. I'm 47, balik commute dahil Huy, sa 47 Makati na naka-assign, nakakapagod. Oo, nakakapagod. Well, nakakapagod. Ako ay mag-47 na din this year. But, ang lakas-lakas pa Akala natin. ko nasa 27 ka. Hindi. Okay. Sige. Nakakainis. Nakakainis yung ganon. So yun. So, ganon talaga. So, kumbaga, kung dati hindi ka nagko-commute, commute ka na ngayon. Correct. Isang option. Kasi mas mura nga naman talaga. Yes, oo. At ang nakakalungkot lang din naman, sa totoo din naman, on the side ng mga drivers natin. Kasi may mga, di ba nakakausap tayo ng mga sa TODA na hindi sila pwedeng tumaas kasi nga wala pang directive. guidance na pwede na kayong Iba-iba magtaas. Kasi sila din yan tatamaan. So, maawa ka rin din. Kaya kung minsan pag may extra sukli tayo, bigay na natin. Oo. At saka buti na lang kami dito, 'di ba? Ano yung way namin para tumulong sa mga tsuper? Love knows no boundaries Yes, promo. Yan. 'Di ba? So, we keep the positive here sa Love Radio. Kaya nga, ang battle cry ng jingle namin, kasama mo eh. 'Di ba? Kailangan malagpasan natin ang lahat ng ito. Ha? O siya, salamat ng marami sa pagtutok sa amin. Bye! See you later, kwento ni May Wagang Bornay! Metro's #1 Love Radio. Basic!
90.7 Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Saan dapit bakla? Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Mauna na kayo, Mahal na Radyo.
Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang ng ating tomba? susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hassan. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinamnam. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Yasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba diyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako po si Lot, 39 years old, at isang accountant sa isang freight forwarder dito sa Maynila. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang magandang plot twist sa buhay ko recently. Ganito po kasi. Bata pa lang ako, pangarap ko ng ikasal. Kung yung ibang bata dream maging doktor o guro o flight attendant, ako po, dream ko ang maglakad sa aisle ng naka-wedding gown. Yun bang parang eksena sa pelikula? Lalakad ako ng dahan-dahan sa carpeted aisle habang may violinist na tumutunog o tumutugtog sa background. Yung nilalakaran ko na papalibutan ng mga puting bulaklak. Suot ang mahaba at puting belo, nakangiti ako ng bahagya habang nakatingin sa mapapangasawa ko sa kabilang dulo. Ang problema, hindi ako swinerte sa pag-ibig. Lagi akong iniiwan. Yung akala kong may patutunguhan, laging nauuwi sa paalam. Pero kahit ilang beses na akong nasaktan, hindi ko binitawan ang pangarap ko. Umaasa pa rin ako na isang araw makikilala ko din ang the one. Kaya naman simula nang magkatrabaho ako, nagsimula na akong mag-ipon. Kung yung iba nag-ipon ng pambili ng bahay o sasakyan, ako naman ay nag-ipon ng pampakasal. Nagtatabi ako kada sahod. Para naman kapag dumating na yung groom, ready na ako. Recently nabanggit
nung younger brother ko na gusto na sana niyang pakasalan yung long-time girlfriend niya. Pero wala silang ipon. Napaisip ako. 39 years old na ako at baka hindi naman talaga para sa akin ang pag-aasawa. Masakit man tanggapin, baka naman talagang hanggang pangarap lang ang lahat. Sinabi ko sa kapatid ko na ako na ang bahala sa kasal niya. Ibinigay ko sa kanya ang buong ipon ko. Sabi ko, kapag may sumobra, idagdag nila sa panimula nila. Dumating ang araw ng kasal. Nakakaiyak sa ganda. Nang maglakad yung hipag ko sa aisle, may konting kirot sa puso ko pero mas nangibabaw naman yung saya. Masaya ko para sa kanila. As usual, may bouquet toss sa reception. Wala akong balak sumali at nananahimik ako sa isang tabi pero tinulak ako ng mga pinsan ko. Nang ihagis ang bouquet sa mga kamay ko, bumagsak. Maya-maya, tinawag na yung para sa garter. Nang lumapit sa akin yung nakakuha, sigawan ang lahat. Para kaming instant love team sa isang variety show. Nakangiti siya sa akin habang sinusuot niya ang garter sa binti ko. Ang ganda ng ngiti. Hindi ko napigilan ang kilig. Ang ingay ng mga bisita pero parang slow motion ang lahat. Tumabi na siya sa akin pagkatapos nun. Nagkwentuhan kami na para bang matagal na kaming magkakilala. Hiningi niya ang messenger ko at simula noon, araw-araw na kaming nag-uusap. Simple lang yung panliligaw niya pero ramdam na ramdam ko. Pinapakinggan niya ako. Inaalala niya yung maliliit na bagay tungkol sa akin. Pinaparamdam niya na hindi ako kailangang maghabol kasi kusa siyang lumapit. Hindi na ako nakaiwas at sinagot ko na siya. Ilang buwan lang ang nakalipas, engaged na kami. Pareho na kaming nag-iipon ngayon sa kasal namin. Narealize ko na minsan kailangan mo munang pakawala ng pangarap mo. Kung para talaga sa'yo, babalik at babalik ito sa panahong hindi mo inaasahan. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Lot. Ng bawat oras ay ikaw ang iniisip. Hindi ka na lot-lot. Ikaw ay tunay na panalo, hindi na lot-lot. Amazing lang dito, once you let go, yung something na iniisip mo na para sa'yo. Correct. Doon parang dumadating na because, diba, binibigay mo yung blessing sa iba, then bumabalik yung blessing Correct sa'yo. ka. Isa yung magandang POV na kapag meron kang binato na grasya, talagang may balik ito in whatever form Alam mo yung ang ganda nung kanyang POV na yung kanyang iniipon, binigay niya na lang sa kapatid niya. Tapos, while masama ang loob niya, kahit papano may kirot, pero nang ibabaw ang saya. So, hindi ka nagpaka-plastic. Talagang willingly mo namang binigay yung ipon. Correct. So, who would have thought, diba? Diba? Na doon pa pala. So, kung hindi mo binigay yun sa kapatid mo, hindi mo mamimigay. Correct! At ito nang malupit. Ito yung naisip ko bigla-bigla. Itong segment na to, kailangan ipakita sa SDE. Tama. Tapos sa wedding, ay sa SDE o kaya prenup o kaya ewan ko kung anong mga tawag, ganyan. Ang dami na kasi, save the day, save the date, kung anik-anik, diba? Tapos ang host kami ni Diego. Tama. Diba? Diba nag-iipon pa naman kayo? Correct. Ipon na. Go, ipon na. Ganon. Ay, nako, Lot. Diba? Nakakatuwa, Oo. nakaka-happy sa gitna Ayan. ng energy crisis, Tama. sa gitna ng mga eksenang, paano ba tayo magso-survive everyday, ganyan. It's so nice to hear mga ganitong klaseng heartwarming stories. Correct. So, imaginein mo yan, 39 ka na. So, parang nawawalan ka na ng gana, kaya nilet go mo na yung Correct. supposed to be para sa'yo. So, parang it's a sacrifice na rin din na ginawa mo dun para sa kapatid mo. Again,
binalik sa'yo kaagad. Galing eh. Oh, because of that wedding. Correct. Diba? At saka ang ganda ng story. Correct. Pangmahiwagang burnay. Tama. 'Di ba? Kaya nakakatuwa. Ang galing ni Lord. Ito yung literal na let go and let God. Na kapag ka ni-let go mo na and you let God take the lead. Actually, hindi niya na nga inisip yata na lumablife eh. Parang Correct. nag-let go lang siya. Yes. Minsan kasi may mga plano tayo na minsan sa totoo lang nakakabigat din talaga. Tama. Kasi pinipilit natin yung planong yun. Correct. Yung pala, mas may magandang plano. And in this case, bukod sa mas maganda yung plano, mas gumanda yung kwento. Oo. So, Pag imagine... nagkakilala kayo, pag nagtanong, paano kayo nagkakilala? Ano nangyari? So, imagine mo yung pinag-ipunan mo since bata ka pa, nasa utak mo na, kaya nag-ipon ka na nag-ipon. Umabot ka sa 39 years old. Na Tama. parang, Although bata pa yun Oo, na meron nga kami dito, pa 50 na eh. Oo. Anong problema sa pa-50? Umaasa pa rin. May ganun. Wala Saka namang may love masama. life, Oh, di ba? At saka meron akong kakilala, 60 plus. Wala naman siyang balak magpakasal pero jumowa ng mas bata. I mean, walang imposible. Kung talagang para sa'yo, Yes, totoo. kahit ilagan mo, katulad nitong si Lot, parang di na. Wala na. Wala Parang na, okay tap out na siya. Oo. Parang tinatanggap niya na in a way. Correct, di ba? Pero kung para talaga sa'yo, dadating talaga eh. At ganun din on the other hand. Correct. Kung hindi talaga para sa'yo ang isang bagay, kahit anong pilit mo, hindi talaga uubra. Ayan. May ganun. May mga kanya-kanya talagang panahon, di ba? Ang ganda naman ng kwento mo, Lot. Salamat. Na-happy kami. Kumbaga, Napasmile kami. Nakadagdag ng medyo kahit paano pampakalma Correct. sa mga kabisyo nating nakakaramdam ng anxiety, panic, yan Oo. sa mga ganap na nangyayari. Sabi nga dito ni Nalcy, God plan is better God's in our plan is better than our plans. Yes, Totoo oo. naman, laging pong meron siyang, 'di ba, ang isa sa mga perfect na example diyan is that comic yun na nakita ko eh. Ayaw mong i-let go yung maliit mong bata siya eh. Ayaw niyang i-let go yung maliit niyang bear na laruan. Nandun sa likod niya. Ayaw niya ibigay kay Lord. Parang comic siya na kausap niya si Jesus. Tas si Jesus, ang nasa likod naman ni Jesus, may malaking bear, mas malaki talagang bear na nakasakay sa bike. So hindi lang ito bear na malaki, kundi may bike pa. May bike pa nakasama. O, 'di ba? So ganun yun eh. God's plans are always better than our plans. Ayan, so if we surrender yung mga plano natin, yan importante kasi yung mga plano natin kuminsan hindi nasasamahan ng prayer. So yung plano natin, ginagawa natin on our own capacity, gagawin natin to. Pero the moment na yung plano mo, binigay mo kay Lord, ito yung gusto ko mangyari, ikaw na bahala. So dun lalong gumaganda yung kwento. Correct. Hindi siya agad-agad nangyayari. Tama, kasi nga may perfect time ni God eh. Oo. Yung oras po natin na iba sa oras ni God. Tama. Diba? Oo. Pero may tamang panahon at may tamang dahilan ang lahat ng mga bagay-bagay. Correct. Minsan kailangan lang talaga nating maranasan yung mga nakakalurkay na eksena para mas gumanda yung kwento. Para yung plot twist pang mahiwagang burnay. Tama. Diba? Kaya mas maganda pa rin si Lord ang gumawa ng script ng buhay natin kesa tayo. True lalo. Hindi ko sure kung nakatutok pa sa atin si Father JJ Bautista kasama si Mommy Tessie. Ayun. Kanina kasi nakaantabay, hindi ko nabasa yung kanilang message. Pero ingat kayo, Father. Father, ingat Ayan. po. So God tama, bless always. tama naman po ba yung mga sinabi namin, Father? Correct. Diba? Oo. Baka meron ka pang Baka meron kang karagdagang eklabo dyan, Father. Kalabitin mo lang kami. Naalala ko tuloy, merong isang, nirepost ko yun eh, merong isang pare na part ng kanyang homily, sinabi niya, sabi ng mga sikat na DJ sa radyo, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman ng iba. Siguro dahil pare yung nagsabi, mukha siyang serious. Parang gusto ko sabihin, Father, pag binatawan niya, nakangiti po, Father. Di ba kasi joke po yan. Ay, nakaka-lurks. Shout out din sa mga kaparian, sa mga pastor na nakikinig sa atin. This is also your time to shine. Ito na yung mga panahon na, yung iba, marami kasi talaga nagkaka-anxiety ngayon. Na kinakailangan na din na, at least kahit pa paano yung ma-direct yung spiritual life nila. Yes, Kasi correct. With all these things na nangyayari ngayon, parang wala ka nang magagawa. So,
kanino ka tatakbo. Ayan, no, diba? 'di ba? Kaya doon sa lahat ng mga kabisya nating mga kaparian at mga pastors, lahat ng mga spiritual leaders, paalalay naman po Ayan. sa maraming taong mga nagpapanik, 'di ba? Correct. Dahil ang hirap, paano nga ba maso-survive ang everyday? Oo, and hindi lang naman kinakailangan na personal mong kakausapin, it's more on prayer ng church, whatever universal church under Jesus Christ is Correct. praying for sa nangyayari ngayon. Hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, but of course globally. Totoo. Oo, lalong-lalo na dun sa Middle East na nangyayari. Yes. Ganun lang, padasal po ng extra at sobra. So kung binabati natin yung mga pastor, yung mga spiritual leaders, mga pare, batiin na din natin yung mga masasamaang ugali. Ayan, Bakit? magbago ka. Oh. Magbago na. Hindi magbago na, mag-start na magdasal. Oo. Feeling ko halimbawa, ako ay tatay. Tapos, yung parang yung The Parables of the Prodigal Son, Oo. 'di ba? Kapag ka nagbabalik loob, yung masamang ugali, pag yung Oo. masamang ugali na yung nagdasal, Correct. pakikinggan ko talaga kasi nagbabalik loob na. Oo. So again, isa po itong panukala para sa mga may ugali, Ayan. sa mga masasamaang ugali. Dasal-dasal na po, krisis na po ang buong mundo. And ito, last few weeks talagang ramdam na namin yung crisis. Kaya naglambing kami, Lord, alam mo naman yung pangangailangan namin, Lord. Oo. Ayun, di ba yung sinabi mo sa akin? Kanina. Sumagot si Lord. Oh, di ba? Kaya ako one day at a time lang eh. Oo, ganun One lang day at a yun. time lang. Kasi Tsaka alam ni Lord yung pangangailangan natin. alam niya naman din. So, alam niya. Kung mapagbibigyan sa mga hinihiling, edi thank you. Oho. Pag hindi, okay lang. Oo. Makakaahon din na. Alam niya makakaahon ka. Oo. Yun din lang talaga yun. So, laban lang mga Ayan, kabisyo. tiwala. Tiwala lang. Thank you again, Lot, for sharing Salamat, your story Lot. with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po ang kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun, Lot. Ang ganda ng kwento mo, Lot. Ang ganda! Thank you so much for sharing your story with us. Kilig-kilig yarn. Ayan, pag may time ka, Lot, punta kayo dito. Gusto Tama. namin kayo ma-meet. Tapos, pag-usapan natin kung magkano yung TF namin. Tama. O siya, salamat mga kabisyo sa pagtutok. Ingat po kayo, ha? Bye! Kaya natin to, guys! Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento,
totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita.
Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, Kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinam na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bintay. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, may lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ah, ng kasagutan radyo ng ay radyo. wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAJ. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards on Oh, the kuwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape, Sa sa mainit kape. na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha ka ng humor.
can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ayun, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ko. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo.
Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko nasay. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey, Metro Manila, give it a quick check and it's now 30 minutes after 2 o'clock in the afternoon. Kamusta po mga kabisyo? Sana okay pa sa all right? Ay nako, syempre talaga na lang ang lahat ngayon, manong driver, 'di ba? Mapapahain ako dahil nga sa krisis na kinakaharap natin.
Pero don't you worry! Kaya nga, kagaya ng aming jingle, di ba? Kasama mo kami sa anumang hamon ng buhay, hindi ka namin pababayaan. O, di ba? At syempre, mga kabisyo, hindi lang po Love Radio ang kasama ninyo sa ganitong krisis sa gasolina. Kasama din po natin, syempre, ang Charm Fabcon Purple Eternity. Ayan, para sa ating Love Knows No Boundaries. Kaya, ready ka na ba? Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Ito na mga kaibigan na magkinig na mabate na mga kaibigan. Ito na mga driver at siya naman Ito na mga kabisyo, manong driver. Ako, baka pangalan mo na ang matawag natin dito sa ating Love Knows No Boundaries. At ito na nga siya, ang maswerteng winner para sa ating Love Knows No Boundaries ngayong oras na ito. Nako, ang plate number niya ay NHY2963. Isang green GSM driver. Nako, ito pa naman ang pangalan ng kauna-unahang taong nilikha ni Lord. Walang iba, congratulations sa iyo, Adam Espriguera. Again, Adam Espriguera. Congratulations! Ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries. Makakatanggap ka, tatampalin ka namin ang tumataginting na 1,500 pesos! OMG! Dagdag pang... Kung sa bagay, wala kang mapanggas. Pero dagdag, hanap buhay ito! Paldong-paldo ka na! Again, congratulations sa iyo, Sir Adam Espriguera. Ayan, ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries. So all you gotta do, bring yourself in. Kung trip mo na makita kami personally, baka harap mo kami in flesh, di ba? No. Laman sa laman! Magkita-kita tayo dito, or pwede din na kami na mismo yung magpadala para hindi ka na mahirapan. So again, sa lahat po ng mga kabisyo nating mga manong driver dyan, you have 2 ways how to win dito po sa ating Love Knows No Boundaries. Nahatid po sa atin ang ACS, of course. Kasama po natin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Maraming salamat. Ito talaga yung ACS ay may puso para sa mga kabisyo nating driver dahil ramdam po ng ACS yung hirap ng mga kabisyo nating driver. Kaya napakalaking tulong po itong 1.5 na to sa buhay ninyo. Okay, pwedeng mag-register dito or tune in lang sa 90.7 Love Radio. Basic na basic yan. O, shout out nga pala sa mga taga Century Chemicals na nakatutok sa atin dyan. Salamat sa pakikinig palagi. Sa Guardian Alcohol, ang naging partner natin yan sa pamumudmud ng mga alcohol sa mga kabisyo natin driver. Maraming salamat. O siya, gotta go! Sa pangalan po ng inyong nag-iisang kumikinang ina, Nicole Liala. Siyempre, ako naman po ang nag-iisang kumikinang ulo. Yours truly, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo. Siyempre, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Ang tabayanan, susunod na Maratoni sa kanyang programang Love Trip. Have a great day and God bless you all. Metro's #1 Love Radio. Basic!